guys! This is Mama Jovz. So for today's video, magluluto ako ng chicken con ampalaya. Kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ipiprepare ko lang yung aking mga gagamitin sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong ampalaya, garlic, chicken cubes, onion, cornstarch, sesame seeds, chicken. Gamit din tayo ng soy sauce, black pepper, sesame oil, olive oil, at salt. So, start na tayo magluto guys. Ngayon, magpapainit tayo ng oil sa pan. Okay. Gigisa na tayo ng bawang. Then, after ng bawang, onion. After ng onion, ang next na natin ay itong chicken. Guys, itong chicken na ginamit ko ay chicken breast. So, ito, mabilis lang itong maluto. Ang next na ilalagay ngayon natin ay itong soy sauce. Then, after ng soy sauce, itong black pepper. So, igisa pa rin natin ito na mga 3 minutes pa. And then, mag-a-add na lang din ako ng chicken cubes.
Then, add ako ng konting water. And then, ang next na natin ay itong ampalaya. Ganito lang kadaling magluto ng chicken con ampalaya. So, yan, medyo kulang yata yung water natin. Mag-a-add pa tayo ng water. So, guys, add pa tayo ng konti pang water. Dahil hihintayin natin lumambot itong ampalaya. So, takpan muna natin. And then, ang next na ilalagay ko ngayon ay itong salt. After ng salt, lalagyan natin siya ng konting, paunti-unti pa lang cornstarch para mag-thicken lang yung kanyang sauce. Yan, unti-unti lang ang lagay ng cornstarch. And then, ang next natin ngayon ay itong sesame seeds. After ng sesame seeds, itong sesame oil. So, ayan guys, luto na ang ating chicken con ampalaya. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share, guys. Bye!